Sige. Salamat po na tupad ng mga pangarap namin sa mga bandito. Outside the park hall. Isn't it amazing? This is the park hall, guys, outside. It's like a airport outside. It's so windy. So, tabok-tabok. Sa mga gusto mapunta ng tabok, dito lang po tayo. Lakas ng hangin. Ang ganda dito sa side na to. Keng, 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 video. Pangalan na palo tayo. Ay, ang ganda doon tignan, Keng, kapag ka nandito kay banda sa may nakaulam. Hi mga friends! Hi! Nandito po kami ang hangin-hangin na. Hindi na po, pa-winter na po dito. Yeah, changing na ng weather. Masikatin na. Hello po! Good evening! Welcome to Tabuk Center. Tabuk Center. Nagbago na po kanina lang mga 2 seconds ago. Hindi na po to Tabuk City. Tabuk Center. Isn't it amazing? Mga kabutete, mga si Ate Sal. Nagla-live ka?